Annyeonghaseyo, everyone! Eris Maceda. So for today, mag-unbox tayo ng isang gadget, and yes, we are unboxing the Realme 6 Pro. So if you guys are interested, anong nasa loob nito, and hindi po ako tech guru or chuchu, I'm a beauty guru. Gusto ko lang i-share sa inyo yung nabili ni mamang phone for me for my birthday. If you guys are interested, please keep on watching. Without further ado, let's get started. So, ayan guys, ang gamit ko pa rin palang phone ngayon is Oppo. Yung Oppo ko po is sobrang basag. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano siya kabasag. But, kaya ako binili ng phone nito. Kasi nga, basag na yung phone ko. And actually, I'm using the back cam. Kasi yung phone, yung front cam is nabasag po hanggang dun sa camera. So, ayun. Ito na muna tayo. So, upon opening, ayan pa lang yung box. Yellow lang siya. Ang nakuha ko po is the 8128GB, the color lightning blue. Prefer ko rin pa rin yung lightning red kasi yun yung gusto kong kulay. Red and black, but okay lang. Kasi sa hindi tayo bilan ni mother. So, sorry, binuksan ko siya na din yung nakikita. So, ayan, makita niyo, welcome to Realme family. And then, andito lang po yung case, tsaka warranty card. Important information guide, and then quick guide. Oh, walang warranty, sorry. Tapos meron siyang libreng case na smoke black daw tawag nila dito. Mas gusto ko pa rin yung clear, if I'm going to be totally honest. Tapos, ito na yung phone. Na-setup ko na siya, guys, of course, kasi to-check din namin yung mga parts, ganyan. Ito yung phone. Ayan, binalik ko lang siya. Tapos, there we go. Hindi ko pa tatanggalin yung sticker, guys, kasi, ayan yung blue. Kasi, pwede pa siyang papalitan. After 7 days ko pa siya tatanggalin. So, ayan. Ayan, ang ganda-ganda ng pagka-blue. Tapos, ilalagay ko na rin yung case para, palagi kong hinihintay na tingnan nila, ilagay nila yung case sa phone pag nanonood ako ng video. Kasi, iba pa rin yung itsura pag naka-video or naka-case. Tapos, meron siyang meron siyang kasamang 30 watt, ang arte ko magsalita, no? 30 watt na flash charge. Hindi ko alam kung anong tawag nila, basta 30 watts daw to. Ang bigat niya, guys, ha? Tapos, dito ko lang kinuha yan. Sorry. Walang kwenta kung ano. Tapos, ito yung cable niya. USB Type-C na pala to. So, ito. Tapos, meron din siyang kasamang SIM ejector tool. Ayan. So, since na-unbox natin yung phone, I will go on. Ito na yung gagamitin natin yung phone. Papakita ko na sa inyo yung difference. So, ayan guys, I'm using the Realme 6 Pro. And papakita ko sa inyo yung basag ng phone ko. Ayan. Wait, makita niyo yung picture ko pero, ayan. Kita-kita niyo sa mukha ko yung basag, no? Noong unang hulog ko siya, dito lang siya nabasag sa part na to. Dito lang sa part na to. Tapos, nahulog ni mama, so nabasag na lahat yan. So, ayun, hindi ko naman na-expect na ano ba, dumilim ba kayo? Dumidilim kasi yung screen. Sorry ha. Wait lang. Yun. Sana okay lang yung quality, guys. Kasi for the first time, 1080p na yung ginagamit natin. And I will put on sample videos and photos pala sa video na to para makita nyo rin yung difference. And yeah, from now on, I will be filming with this camera. Sana okay lang sa inyo. Sana maganda. So, hey guys, so iba yung itsura ko kasi in-unbox ko yung phone the other day, tapos na-realize ko, i-edit ko na dapat ngayon, na-realize ko, wala man lang ako sinabi sa specs, talagang in-unbox ko lang siya. So for today, isasabihin ko sa inyo yung specs ng Realme 6 Pro and a little comparison sa dati kong phone, video-wise and performance-wise. Hindi pa naman to full review and wala naman ata akong balak mag-full review kasi una-una hindi po ako techie girl, and hindi ko po maayos yung ilaw sa likod. Hindi ko sila maayos, hindi ko sila mapantay. So, ayan lang yung itsura na. Sana okay lang sa inyo dyan. Peace tayo dyan. But yeah, performance-wise, and yun. Hindi ako gagawa ng full review, guys. Kung anong sasabihin ko ngayon, mag-update na lang siguro ako sa mga vlogs. Pero in another video, I don't think so kasi hindi man po ako tech guru. If you want to watch tech reviews on this phone, I will leave some of the videos that napanood ko na before sa description box. So, yun guys, I got the Realme 6 Pro. I got the Pro version because of one thing. It's because of the dual camera in front and
dahil dun sa, ano yung tawag dun, yung ultra-wide angle sa harap. Kasi I plan to use that for vlogs or yun nga, pag selfies. Mamaya ako sabihin yung thoughts ko about that with that particular camera. So, the Realme 6 Pro has a Qualcomm Snapdragon 720G. If I'm not mistaken, yun po yung first phone sa buong mundo ata. I'm not sure ha, na gumamit ng chipset na to. At I think, kasi uno to nilabas sa India. Yun. It's a chipset for gamers daw because of the G. But I'm not sure. Again, I'm not a tech girl, I'm not tech guru. Yun. I chose this chipset over this Realme 6 even though they are drastically different when it comes to price point. Pares lang naman yung cameras. Actually, camera lang talaga habol ko dito. But because of the Qualcomm Snapdragon, my last phone po is using the MediaTek Helio P22, which is a budget to mid-range chipset last 2016. Umiinit yun ng sobra, guys. Sobra umiinit yun. Para kung likod ko. Para kung may para kung nagkumawak ng bagong kulong ulam na nasa lalagyan. Ang weird no ko. Basta mainit yun. Umiinit yun ng sobra sa akin. Kaya parang sabi ko, okay, ayoko na MediaTek. Let's go for Qualcomm. And dahil pang-gaming yung chipset niya, I expect na sanay siya sa heavy usage. Ay, hindi naman ako heavy user dahil hindi po ako nag-ML. Nag-ML po ako pero tamang AI lang. Ayun, yun nga. Dahil geared siya for heavy usage, ako na hindi heavy user, baka mas tumagal sa akin yung chipset na ganyan. Meron din siyang in-display dual selfie, pero mamaya natin sabihin yung mga specs ng camera. But it has a 90Hz smooth display. It has 6.6 IPS LCD display. To be honest, I still prefer AMOLED. Hindi pa ako nakakagamit ng AMOLED, but yung phone ni Zoe AMOLED kasi yun, and sobrang ganda nung display ng phone niya. Tapos meron siyang 30-watt flash charge with 4,300 milliamperes of battery. Yes, meron siyang 4,300 milliamperes and yung charge niya, guys, sobrang bilis. Talagang flash. Na-charge ko na yung phone ko from 30% to 100. Hindi ko pa siya kasi natutry ma-0 or ma-20% kasi hindi ko pa siya mapaabot doon. Ayun. Pag 30% na kasi, guys, usually sinacharge ko na siya or 25. Titry ko itong i-lowbat today, but kasi nasa bahay lang naman ako. Yun, yung phone ko from 30% to 100, umabot siya ng 25 minutes to 30 minutes. Depende kung nakabukas yung data or not. Yun, sobrang bilis niya, guys. Kaya hindi ko na lang din ginagamit yung phone pag naka-charge kasi mabilis lang naman eh. Hindi ko mapapansin yung bilis niya. Umaabot naman siya sa akin as of right now. 2 days ko na siyang nagamit. Umaabot siya, pinakamatagal is today. Na-charge ko siya ng 10. Hanggang ngayon, magpa-5 na. I'm still at 45%. Yun pa lang yung pinakamatagal ko nagamit siya. Ang variant pala na nakuha ko is Lightning Blue and it has the 8GB of RAM and 128GB of storage. Out of the box, I can only use 108GB of storage. So, yes. So, right now, I'm shooting at 8 megapixel ultra-wide. Ito na po yung pinaka-malayo niya na nakikita. To be honest, guys, medyo grainy siya. Kung napanood niyo yung vlog ko last Wednesday, ang grainy ng video na yun. Medyo overexposed din siya. Pero okay lang, kasi pang-vlog lang naman siya. But to be honest, hindi ko siya napapansin sa vlog. Kaya parang iniisip ko na lang din kung bakit ito yung binili ko, mas mahal to. But hopefully maggamit natin siya in the future. So we are now using the live bokeh, guys. Blurred yung background. Yes, ayan o. Ayan o. Wait. O, diba? But, ang ganda. Isa rin ito sa dahilan ba't gusto ko yung phone na to is because yung live bokeh. Kahit ilagay ko yung kamay ko sa gilid, hindi siya nabablur. Lagyan natin itong Realme 6 Pro. Naka-blur ba? Sorry, ang labo din kasi na mata ko. Yes, naka-blur siya. Pero pag dito, oh, yes. Ayan, no? Medyo nabablurred, no? So, this is the live bokeh, guys. Ito siguro gagamit ko pag sit-down videos. Kasi hindi naman ako, pag ganito rin naman ako mag-show ng tapos pabalik sa akin. So, yun.
Thank you guys for watching. If you guys like this video, please give it a big thumbs up. If you did, don't forget to subscribe down below. And see you guys in the next video. Bye!